tataba. The hen. Si Mami Hen. Ay, saan? Hi. The goat. The beautiful goat. Hello. What's your name? Huh? What's your name? What's your name? Nagugutom kayo? Video to eh. Ang dami pong itik. Nakakamiss sa Pilipinas. Pero dito ang ganda. Parang nasa probinsya ka lang, guys. Amoy itik ba? Tataba. The hen. Si Mami Hen. Ay, saan? Hi. The goat. The beautiful goat. Hello. What's your name? Huh? What's your name? What's your name? Nagugutom kayo? Ha? Ang cute ng kambing. Ganda dito, parang nasa probinsya ka po. Mga manok, ang dami. Opo, close.
Yung kagandahan kasi dito po, pwede mo silang mapasok talaga sa sa kung saan sila nakahawla. Hindi nila inahayaan ka nila na pumasok dito sa farm. Diba? Kay. Naalala ko sa probinsya, parang nasa probinsya lang tayo, guys. Hello, si Mami Hen, oh. Saan kaya yung itlog nila? Tara, ito tayo. Itong kambing na to, gusto niya kausapin siya. Hello, what's your name? Ito tayo sa... ayun. Ano bang tawag dito? Hindi ko... Ito, kakaiba siya. Kakaiba naman yung niya, kulay. Hindi ko alam kung ano to siya. Feeling probinsya po talaga, guys. Ang ganda dito. May din sila dito may palaruan ng mga bata. Tapos nagbibinta po sila ng fresh cow milk daw. At saka mga fresh na gulay. Mga organic na gulay. Nagbibinta sila. Ayun, ang daming maliliit pa. Ang galing naman ng may-ari nito. Guys, pag pumunta pala kayo dito, free lang dito. Wala po silang entrance. Tsaka talaga, ayan, free viewing po ng mga alaga nilang hayop. Ayan, pwedeng pang sabong. Ha? Water in the car. Tell your dad. There, baby, you can buy from there. Hindi sila natatakot sa tao. Mga goat, hindi ako makapasok kasi try ko makapasok sa nila sa bahay nila, pero nandito kasi sila, hindi sila natatakot sa tao. Hello goat. Ito nagbebenta po sila daw dito ng fresh goat's milk din. So sa mga gustong bumili ng fresh na goat's milk, dito po mayroon po sila daw dito na binibenta.
tag 10 dirham daw po yung per letter. Hi! Diba? I hope guys, Diyos ko! Ano? Ito, matapang po to siya. Kanina pa po to siya papansin. Ay, dyan ka lang. Ay. Dyan lang kayo, please. Baka kasi makalabas, pagalitan ako. Yung kagandahan kasi dito, pwede kang, pwede mo silang pasukin. Hala, tingnan nyo. Papansin siya. Gusto niyang lumabas. Uy. Shoo. Go. I want to go inside. Please. I want to go inside. Please. Oh. Nandyan sila. Hindi ako makapasok na. Kasi inaabangan na nila ako sa may sa may daanan. Ayun. Ito ang landing nito. Ayan. Wala na. Pwede na natin ulit sila. Ayan sila. Hello. Pa-video lang po. Ayan na naman siya. Sige na, bye-bye. Thank you. Po. Guys, I hope nag-enjoy po kayo ngayon sa video namin. Ipipin ko po yung, kung sino po yung gustong pumunta dito, ipipin ko po yung location sa YouTube channel po namin. Please don't forget to subscribe always. And also, paki-like din po. And paki-share na din po sa mga friends nyo, family. Tsaka pag mag-subscribe po pala kayo guys, paki-press po yung yung notification bell para every time po na may bago po kaming uploaded, ma-notify po kayo at makikita nyo po kaagad kung ano yung mga new uploaded po namin na video. Ito po, ang dami pong malunggay dito. At saka po nagbibinta po sila dito ng ng mga organic na vegetables like malunggay po. Ito po. Ayan po yung dates. You see po. Pinipreserve po nila yung dates. Protect para hindi po magkalagas.